Louie at yung Charman ay si Dulce. Ayan yung background nila. Ito yung pinakailog. Ito yung dali yan, diba? Ang sarap mag-swimming. Kahit taglamig, kahit malamig ang panahon, kahit mahangin, ang sarap mag-swimming dito, mga Babs and Dolls. Kaya feel free. Dulce! Ayan. Lumangoy yung start ng ating kasama. Kaya kukunin ko ay daan ako dito. Hi, hello, and mabuhay mga Babs and Dolls. Welcome to my channel. This is Jeffy Dibon. I am here in Palacol, Florida Blanca, Pampanga, mga Babs and Dolls. Hello, hello, hello. Ayan, lakad. Dito tayo. Ito yung ilog nila dito sa Florida Blanca, mga Babs and Dolls. Tingnan nyo na ang fresh, ang lamig, sarap ng hangin. And then, ayan. Ang kubong nakikita nyo mga Babs and Dolls, yan ang mga pinaka-cottage nila dito sa Palacol, Florida Blanca. Ang Palacol ay isa sa mga tourist spot ng Florida Blanca, mga Babs and Dolls. Isa ito ang pinagmamalaki nila dito sa Pampanga. Ayan mga Babs and Dolls. Tingnan natin, puntan natin ang mga kasama ko, mga Babs and Dolls. Ilog, puntan natin yung ilog. Nakikita nyo ang background ay isang bundok, mga Babs and Dolls. Ayun yung mga kasama ko, yun nandoon. Yung Babs and Dolls. Ayan mga Babs and Dolls, tingnan nyo, ito yung ilog na pinagmamalaki nila dito sa Florida Blanca, Barangay Palacol. Ayan. Nakikita nyo yung tulay sa itaas, sa isa siyang, mga Babs and Dolls, isa siyang daanan o isa siyang bridge, it's papuntang expressway yata, hindi ko alam. Ayan, ito yung pinaka-ilog nila. Ayan mga Babs and Dolls, diba? So nice, so cute. Ayan. Daan tayo dito sa tubig, mga Babs and Dolls. Ang hirap maglakad, mga Babs and Dolls. Dulce tayo! Ayun, ang hirap maglakad. Dulce, Lani. Nasa tubig ako ngayon, mga Babs and Dolls. Sinahanap ko ang scarf ng aking kasama. Dahil nawawala, inalod na ng tubig, mga Babs and Dolls. Ayun. Inalod na siyang tubig. Mukhang napalayo na. Mga Babs and Dolls, ang scarf ng aking kasama. Ang hirap pa man din maglakad dito sa tubig. Pa tayo. Hindi ko nahanap yung scarf ng aking kasama, mga Babs and Dolls. Sinalid na talaga siya ng tubig. Dulce! Hindi ko naikit. Hindi naagos siya yata. Tayong scarf mo. Ha? Hindi naagos natin. Mag-hello ka pa. This is Blue, mga Babs and Dolls. Ayun si Dulce. Say hello, Dulce. Dulce, hello. Ay, loka rin tao. Loka rin tao. Ayan. Nagugulahan pa kami, mga Babs and Dolls. Saan kami magka-cottage? Di namin alam. Saan kami pupunta. Hoy! Mag-hello ka pa. Hello, Jopay. Ayan, mga Babs and Dolls, Jopay.
Kayong dalawa. No, kanya papunta yung bridge siya, hindi ganyan. Ay! Ang lahat, mga Babs and Dars. Eh, mga Kapampangan, mga Babs and Dars, ay ano, sarap yung ligo nila. Yeah. Ito, finally mga Babs and Dars, nakita na namin ang aming cottage at dito na kami mag-stay. See you mga Babs and Dars, till next time. Bye for now. Have a great day mga Babs and Dars. Bye. Outfit mga Babs and Dars. And then, I'm ready to swim. Araw na po dito mga Babs and Dars, kaya tayo magsiswimming na. I'm heading here mga Babs and Dars. Feels like mermaid mga Babs and Dars. Kaya yan. Tingnan yung tubig mga Babs and Dars. Hindi ko alam kung makikita nyo ang abot. Kung abot ng ating certificate kung naaba na sa mga. Hello, mabuhay mga Babs and Dars. Feels like mermaid tayo. Feels like mermaid. Bye for now mga Babs and Dars. See you later. Till next time. Bye! Babs and Dars, ito ang buhay ng Pwede kaya ngayon, Madi. Nag-ano sila ang tawag dito? Okay kayo ni kapatid. Ang tawag dito? Kapatid. Saglit lang. Kung may pinapik ini, may muna kayo. Kapatid. Ito. Ito ang buhay nila. Ito life nila. Nag-ano lang sila. Nagbabaga. Wala silang kuryente dito. Ayan. Nagbabaga lang sila. Ito gamit nila baga. Tapos dito gamit nila electric light. Yan. Pag nalubat yan, wala silang ilaw. Walang ilaw dito. Walang kuryente. Walang poste mga Babs and Dars. Kaya yan. Ganyan ang buhay ng kapatid. Diyan sila kumukuha ng ano, sa apoy. Oh, dito Power. Dito kumukuha ng energy. Dito ba kumukuha ng Mamaya power? po upuin nila yung ano, may baga. Konting interview, kuya. Kuya, konting interview. Anong ginagawa mo? Sandali yung cookie mo, ha? Ay. Hello. Naku kayo, kuya. Yung sinabi mo. Kasama yung kanina doon. Ay, ito si kuya. Ito yung tour guide namin. Ito yung ano namin na kausap namin sa ano namin, sa kubo namin, kuya. Anong pangalan mo, kuya? Wala kayong kumutin tayo. Manya mga Ano pangalan mo, kuya? Ha? Ben. Oh, si Kuya Ben, ito yun. Siya yung ano, nag-guide sa amin
Ganun sa amin. Kaya kahit nabudol-budol kami, nandito si Kuya, happy pa rin kami. Di ba Kuya? Happy lang. Happy lang. Ganyan lang Kuya, happy lang. Pagkalata ng chichiro din. Hello mga Babs and Dars ka mo. Hello mga Babs and Dars. bus. Itong Tapos- sinabeldo ka, kinabi mo tayo mag-import kung Ito sila mga kapatid. Oh. mag-import ko anak, dahil. mga hindi ko alam, mga anak nila ate. Ay ni Kuya yan. Yung po, puro din po yun. Sila. Ay, hello kayo. Hello kayo lahat. Hello kayo lahat. Hello, mga Babs and Dars. Hello. Cheers lang. O, sabihin nyo, hello mga Babs and Dars. Dali na. Hello, Babs Sige and na, Dars. para sa Sabado magdadala kami ng Hello, maraming Babs and dyan, Dars. ganyan. Hello, Babs Bibigyan and namin kayo. Dars. Hello. Bigyan nyo open. Paano mo Hello ito, lang, bigyan hello niya lang. malaki. Hello. Hello! Hello. Thank you. Bye. Thank you for watching. Till my next video. Bye for now. So mga Babs and Dars, good evening everyone. Kasama ko ngayon mga kapatid. Hello mga kapatid. Hello. Oh, hello kayo sa mga vlog. We're here in, nainog ko yung live po Nandito kami ngayon sa Palacol, Florida, Palacol. Pampanga. Mamala ko lang rin tao, pang mamala. Kasama ko mga kapatid. Ano pangalan mo te? Rachel. Rachel. Oh, Rachel. Siya po yung singer, si Rachel, ano. Anak mo mga te. Anak mo mga te. Anak mo te. Ayan. Hello Sa likod po, kasama po yung sa Palakol yan. Ay, hello kayo sa mga Babs and Dars. Hello. Hello kayo. Babs and Dars. Hello. Hi mga dabber ka. Ibibideo ko to, lalagay ko sa YouTube. Mga Dars and Babs. Live na live! Live na live. Kasama po namin yung sa babae sa banga, ayan po. Sa babae sa Palayok. Ayan, oh, mga Babs and Dars. Ayan, ang kilala nyo, mga kapatid. Ayan, Ito po yung babae sa Palakok. Oh, say bye-bye na. Oh, bye-bye na, te. Bye-bye. Ito po yung babaeng natukhang ng 300.